Radio Mindanao Networks. Higit-6 na dekada sa paglilingkod sa masang Pilipino. Sa Metro Manila, ito ang DZXL 558 Radyo Trabaho, ang inyong gabay sa hanap buhay. Sama-sama nating silipin ang mga kaganapan sa bawat sulok ng Metro Manila. Mahigpit nating babantayan ang bawat issue sa inyong mga lugar at sabay-sabay nating bigyang solusyon ang mga problema sa inyong mga komunidad. Dito lamang yan sa DZXL Pulso ng Metro. Mga kabarangay, si Barangay Kagawad Jeremias Macario ng Barangay 668 ng Lungsod ng Maynila para sa DZXL News, Pulso ng Metro. Barangay 668 po sa pagdalaw po ng DZXL po. Isa pong kaigayang araw po para sa amin po na maiparating po namin ang mga programa po ng aming barangay sa ating pong mga kabarangay. Maraming salamat po, DZXL Puso ng Metro. Papuri at pasasalamat, sama-samang pagkilos at bayanihan ng mga opisyal at residente ng barangay sa Metro at Mega Manila. Katuwang ang inyong programang lokal, DZXL News, Pulso ng Metro. Lunes hanggang Biyernes, alas 6:30 ng umaga, alas 12:30 ng tanghali, at alas 6 ng gabi. DZXL Pulso ng Metro! Magandang tanghali po mga kasama. Narito po muli ang DZXL Pulso ng Metro. Ako po yung lingkod, Deo De Guzman. Today is February 17, 2020. It's a Monday today. At ihatid po natin sa inyo ang press conference po ng Department of Health patungkol pa rin po sa COVID-19. Kasama po natin si Ex-Radyo Mandos, Joyce Adra. Kasama Joyce. Kasama nga tayo pakinggan natin si Assistant Secretary Berhere kaugnay ng update sa COVID-19. 3 patients under investigations have tested negative for the 2019 novel coronavirus, and there are only 22 cases with pending test results. The remaining patients yet to submit specimens for testing. We cannot underscore more the importance of regular hand washing and observance of cough etiquette to prevent the spread of the COVID-19. I urge all our kababayans to continuously cooperate with the Department of Health to keep the risk of this new disease at bay. Together, we can eliminate the threat of COVID-19, our Health Secretary Francisco T. Duque III have added. Our updates on repatriates: all 49 repatriates at the new Clark City Quarantine Facility show no signs or symptoms of respiratory illness. Repatriates are monitored twice a day to ensure that they are well taken care of. The health and well-being of our repatriates is of utmost importance to President Rodrigo Roa Duterte and our department. We are providing our kababayans with appropriate health services and daily physical and psychosocial activities to keep them comfortable during the 14-day quarantine process. Updates on contact tracing. As of February 17, the Epidemiology Bureau reported that of the 280 interviewed contacts of the first and second cases of COVID-19, 221 have completed the required home quarantine procedures, while 14 are still on home quarantine. The remaining 45 contacts were admitted as patients under investigation, of which 35 have already been discharged, 2 are still currently admitted, 6 are under strict monitoring, and 6 are already outside of the country. On the third confirmed case, a total of 255 out of the 740 contacts were traced, including co-passengers and individual contacts from hotels and hospitals. Currently, 172 have been interviewed. Of this, 155 have completed their home quarantine. Of the 17 symptomatic contacts admitted as patients under investigation, 15 have already been discharged and 2 are now out of the country. We are working with the PNP, CIDG, and concerned local government units to expedite our contact tracing for the third confirmed case.
The department is keen on ensuring that all those who might have been in contact with this case may be immediately assessed and facilitated. The health chief concluded. Okay, thank you very much, Answer here. And now we'll be entertaining questions. Trish? I'm not sure if we have enough information about this, but US has already started their plans of repatriating repatriating people from this is MV Diamond Princess. And does the interagency task force, there already talks about it, of aligning Filipinos in that cruise ship? Yes, actually, the Interagency Task Force for Emerging Infectious Diseases, chaired by the Department of Health, has already discussed, have plans for this repatriation. But currently, we are still on that discussion and planning stage, so we will be providing information once everything is finalized. But so far, do you have any target or time frame as to when you will repatriate the Filipinos inside that cruise ship? Oh well, the Japan Embassy and even the cruise ship, the MV Diamond Princess, has been saying that the quarantine period for this, the passengers of the cruise ships as well as the crew members, is already forthcoming. So they are targeting and they are requesting that if we can already do the repatriation once quarantine period is over. So as I've said, we are still discussing, pinag-uusapan pa po lahat. At kapag final na ho yung mga plano natin, bibigyan na ho namin kayo ng informasyon. Christine Samuel, ABS-CBN Online. Ma'am, you mentioned yung DOH Deputy Manager Bureau is working with PNP for the contact tracing for the third patient. For the first and second ba, habulin pa ba natin yung mga hindi pa na-interview? Sinusubukan pa rin natin, ma'am, no? Katulad nung huli natin sinabi, na ito pong mga contacts natin na nakalista, no? Marami po tayo, nagkaroon tayo ng erroneous at saka mga incomplete na detalye, hindi natin nakuha maigi, no? At hindi ho natin sila makontak ng maayos. Kaya ho tayo itong humingi ng tulong sa ating PNP-CIDG, also verifying details, no, from other national agencies para masubukan pa rin as much as possible na makita pa rin yung contacts for this person second, hindi lang po dun sa third case. Pero eventually, ma'am, wala naman kasi nag-positive din sa iba. Wala po, oo. And actually, all those... Pababayaan na lang pag hindi talaga. Hindi naman pababayaan. We still like to know and get feedback or updates on what has happened to these contacts. But, hindi naman natin sinasabi na swerte, pero maganda rin na lumalabas na out of all of those contacts that had been traced and were placed under self-monitored quarantine, or those hospitalized, lahat naman po, halos lahat ay nag-turn out na nagre-resolve na, no? At natatapos na rin nila yung home quarantine nila. Ay po. So we just like to clarify, lahat po ba ng mga nandun sa loob ng cruise ship are considered PUI since nasa confined space sila? And also, have you already, do you have any word from the Interagency Task Force kung meron na pong kinoconsider na quarantine facility for those who will be repatriated from the cruise ship po? Yes, ma'am. Actually, dun po sa confined space na yun, we are considering that all of these people would be considered for quarantine once they come back, ang ating mga repatriates. Kung ano po yung kinoconsider ngayon ng Interagency Task Force as a facility for them to be quarantined, pag-uusapan pa po. Ngayong hapon po, may technical working group meeting regarding this matter, and tomorrow there would be this high-level Interagency Task Force meeting to have this discussion and hopefully magkakaroon tayo ng final agreement by tomorrow. Ma'am, follow-up lang din po. Do you have any idea kung sila po ba ay na-test na, nakuha na ng sample, and are there any results po kung sila po ba ay positive of any respiratory infection po? They are being regularly tested, no? That's part of their monitoring. Pero yung bago sila pumunta, bago mag-disembark or pumunta or ma-repatriate sila, meron po silang protocol din, no, ng pagtetest. So malalaman po natin yan in the coming days once we have already finalized our agreements with them. Ilan po sila? We have a 500 plus number of crew plus passengers in that MV Diamond Princess. Talking about Filipinos only. Alright.
Ma'am, good afternoon po. John Eric Mendoza po from Manila Times. Now that ma'am na nag-decrease na po yung mga cases ng PUI and marami na po yung discharge, is it safe to say na parang on the way na po itong virus sa bansa natin? We cannot say that, no? Kasi katulad nga ng alam natin, or actually hindi natin alam. Alam natin lahat, marami pang gaps, no? Doon sa impormasyon na meron tayo ukol dito sa COVID-19. Hindi pa natin nabibigyan ng definite answers, wala pa tayong enough na ebidensya para masabi natin yung mga scientific or epidemiology, yung pinagmumulan ng sakit, gaano katagal and all. So kahit nakikita natin ngayon na medyo bumababa ang ating mga kaso, hindi po tayo dapat maging complacent. We should always be ready for that possibility na maaring magkaroon tayo ng local transmission in the future. Sana hindi, pero nandun yung posibilidad. So hindi natin masasabi ngayon na okay na tayo and where the trend is going down at wala na tayo pang gagawin. One last question, dun po sa cruise ship, parang mga around 300 na po yung test positive. So, wala pa po bang report yung WHO na parang airborne na po yung disease? Kasi ito na parang di naman po sila lahat at po kakalat po dun sa buong cruise ship na ito. Hanggang ngayon, wala pa rin enough evidence to say na meron tayong airborne transmission para sa COVID-19. Ang sinasabi pa rin, it is spread through direct contact at saka droplet infection. Ngayon, when it comes to the ship, kung bakit kumalat siya, hindi po natin alam yung pinaka-exactong circumstances nila within that ship kung paano kumalat. Pero alam natin, everybody is in a confined space at merong close contact, of course. So, doon natin makikita kung bakit parang mas mabilis ang pagtaas ng mga number ng may mga positive cases. But no WHO statement yet. Wala pong ebidensya pa na nagsasabi na airborne na po ang transmission ng ating COVID-19. Ma'am, nung meeting nung Friday ng IATF, na-discuss ba kung ano yung mga guidelines para masabi natin na dapat mag-impose ng travel ban on a particular country? Ano yung metrics na ipa-follow natin? We have initially discussed this during the IATF meeting last Friday where DOH presented recommendation kung saan magkakaroon tayo ng basihan kung para masabi natin how we restrict a country or travelers coming from a country going to our country because of this situation. Iyon ay rekomendasyon, iyon ay palalawigin pa at pag-uusapan pa kasi dun sa tool na binigay namin, ang ibang ahensya ay kailangan magbigay din ng inputs nila para malagay natin what is for tourism, what is for labor, and then what is for health. So we have to make it as comprehensive as possible. Hindi pwedeng health lang ang pagbabasihan natin. So nandun tayo ngayon sa pag-uusap na yun, pinag-aaralan. Bukas, meron po tayo uling interagency task force meeting at doon siguro pag-uusapan po namin ulit yun. Yung Singapore and Thailand, given na may local transmissions na COVID sa countries na ito, kino-consider ba natin or is there a study kung may possibility of a travel ban? And yung Hong Kong and Macau, most likely kailan po malilift yung travel ban? Wala pa akong masasagot sa iyo, no? At hindi ko rin masasagot sa iyo kung ano yung mga countries na pinag-iisipan nga natin ngayon para maisama dito sa ating pag-aaral kung kasali pa sila sa ban or hindi. One thing for sure, alam naman natin lahat, ang ating restriction for passengers or travelers would be only including China, di ba? Including Hong Kong and Macau and yung Taiwan na lift yung ban. But for Singapore and Thailand, because they have local transmission, hindi lang po sila ang mga bansa na may local transmission, marami pa pong iba. So wala pa po tayo sa ganung usapan with our interagency task force. We will be providing you with information in the coming days. But definitely, magkakaroon po tayo ng basihan kung bakit tayo nag-i-include or nag-i-exclude ng isang bansa or ng mga travelers coming from a country to our country. Ma'am, yung sa seamen po ng Diamond Princess, i-clarify ko lang po. So pagbalik po nila dito sa Pilipinas, ika-quarantine po ba sila ulit? Isa yun sa pinag-uusapan, ma'am. Dapat natin intindihin din yung mode ng kung paano sila nahahawa within that ship. No? Hindi naman po lahat sabay-sabay na isang first day ay sabay-sabay silang na-expose. Sliding po yan lahat. Merong ibang tao dyan, dun sa 9th day nila ng pagkakatigil dun sa kanilang lugar or kwarto, nun sila na-expose. Yung iba sa 8th day and all. So, we are considering everything so that we can properly manage po pagdating nila dito kung ano po ang dapat para naman ma-minimize natin din yung risk natin na makakapag-transmit sila sa iba kung sakasakali. Next question. Ma'am,
particular lang po ako dito sa crew. Ano po yung mga trabaho po dito? Kasi kung may balita pong lumabas na pinagsaserve pa raw po yung mga crew, mag-serve pa rin po sila. I cannot give you that information, sir. Maybe mas better siguro kung sa DFA because they are in direct coordination with the cruise ship owner and the Embassy of Japan. Sila po makakapagbigay ng ganyan informasyon. Okay. Bob Barasio, TV5, ABS-CBN, nag-isapples. Bob Barasio na. Hi ma'am, balikan ko lang po yung data na present nyo last Friday dun sa third PUI mortality. Just curious kung dumaan po ba yun sa dalawang test kasi yung previous na PUI mortalities parang may isa sa kanila na on the first testing negative siya sa COVID pero nung second test siya na naroon nag-positive siya doon palang na-confirm na COVID siya. Yes, sir. Yun pong babalik ako sa second po na question. Yung third case natin ng COVID-19, yun yung sinasabi mo na nag-positive siya, nag-negative siya, tapos tsaka siya nag-positive. Hindi po yun mortality, ha? Yung mortality natin for COVID-19 exhibited or presented with positive results. Ngayon ito pong patient under investigation natin, na latest na mortality, yun pong sa Region 1, tested negative. In our guidelines, which we have issued out in order for us to streamline din, ang ginawa po namin, basta ikaw, patient under investigation, you test negative once, you are asymptomatic for 48 hours, you are already advised na pwede ka na umuwi, no? And tapos na yung quarantine mo and you're cleared. Okay, so ito pong namatay natin, he was tested negative for COVID-19, no? COVID-19. Bukod doon, meron siyang ibang mga comorbidities, kaya siya ay namatay. And not because of COVID-19. And ma'am, last, kumusta lang po yung steps or yung talks ng DOH? Kasi parang ang plan po is aside from RITM, magkaroon din ng ibang facilities para mas mabilis pong makakonfirm yung mga PUI. Yes, sir. Actually, nung nakita na natin yung surge of in the number of specimens being provided or sent to our ITM, the Secretary has instructed that we activate now our sub-national laboratories. So there are 5 sub-national laboratories na makakatulong sa RITM sa pagtetest nitong ating mga specimens na to and for us to have faster results for laboratories. Strategic po ang areas nito. Meron tayo sa Davao, meron tayo sa Cebu, meron po tayo sa northern part of Luzon at meron po tayong malalaking hospital dito sa Metro Manila. So hopefully once they are activated, we're just completing yung requirements nila. Sa ngayon, nagbigay tayo ng mga logistics, tapos po ay humingi rin tayo ng tulong, of course, with our partners para mabuo na yung mga pangangailangan nila. Hopefully, in the next 2 weeks, we'll be able to have them functional at makapag-umpisa na tayo ng testing with them. Okay, next, TV5, ABS-CBN, Dennis Ackles. Sir. Ma'am, ask lang po kung may update po about sa polio. Kasi lumalabas din po na positive yung river doon sa Cebu. Yes, sir. As of now, we have already issued out in our press release last Saturday that there is the 17th case of polio here in our country. The case is a 1-year-old male from Region 3 from Nueva Ecija in Cabanatuan. The boy exhibited this onset of paralysis last January 15. They sought consult on January 22, a week after, and was found to have fever and yung tinatawag natin na panghihina ng mga lower extremities. Meron ding parang muscle pain na sinasabi. Nung tinest siya, siya ay positibo sa vaccine-derived poliovirus 2. At ang kanyang history, he only received 1 dose of polio vaccine last February of 2019. Hindi siya na-admit, kumonsulta lang sila dun sa community health worker nila at ang pamilya ay medyo resistant sila sa pagdala sa bata dun sa ospital because they have, meron silang mga
paniniwala sa kultura at gusto nilang mapagamot sa ibang doktor, no? Or local leader. Okay, so ngayon ang ginawa natin, nung nalaman natin ito, nagkaroon tayo ng maigting na pagsusuri, no? We want to have strengthened surveillance, and of course, yung ating immunization ay dapat pag-iigtingin din dito sa mga areas na to. Now, what we had in Cebu was a positive environmental sample. Environmental sample doon sa isa sa kinukuha na natin ng sample doon sa Cebu, at nagpositibo rin itong sample na ito, no? Last week din, and we also have included Cebu or Region 7 doon sa part ng nagkakaroon tayo ngayon ng strengthened surveillance and vaccination, catch-up vaccination, para lang ma-address natin itong issue na ito. We're strictly monitoring, and after 2 weeks, maybe we can provide you with additional information. Ma'am, should we panic? 7-8 days for now? No, we're not supposed to panic as long as we are doing what DOH is saying, katulad nitong sa polio. Alam natin lahat kung paano natin nakukuha ang polio. So dapat ang mga pamilya, ang mga nag-aalaga sa bata, papakunahan nyo ang inyong mga anak kapag kayo ay nagkakaroon ng parang suspicion, no, kung bakit ganito ang ina-exhibit ng mga bata, din agad sa pinakamalapit na health facility. Pangatlo, maging malinis sa kapaligiran. Kasi alam natin, yung polio nakukuha natin through orophytal route, no? So kung sakasakaling walang mga maayos na palikuran, doon po nag-uumpisa ang sakit na ito. So kung magagawa lang po natin ito lahat, no, mga measures na to na binibigay naman na libre ng gobyerno, there's no need to panic regarding this matter. Okay, we have last 3 questions. ABS-CBN, Ms. Apples, and then Ma'am Sheila. Natanong na lahat. Ma'am, nakatulong ba ng malaki yung travel ban sa pagbaba ng kaso natin sa Congress? Hindi natin masasabi, sir, no? Kasi ang travel ban, no, actually it's a restriction for travelers coming from China. Hindi mo natin masabi sa ngayon, no? Pinag-aaralan yan mabuti kasi may mga numero tayong titignan. Kung titignan po natin, sa layman, no, pag pinag-uusapan natin, maari, no, at maari hindi rin. Kasi pag tinignan mo natin yung scientific studies ngayon, WHO has a published study na sinasabi na ang restriction ng travelers or travel bans, hindi siya masyadong effective para makontain mo ang isang sakit. Sinasabi dun sa study na yun na maari na pwede mo lang ma-delay yung eventual na spread ng sakit sa bansa mo, pero ang magandang may dudulot ay mabibigyan ka ng panahon para mas makapag-prepare pa ang iyong bansa. So sa ngayon, hindi mo namin masasabi kung yung decision natin na mag-restrict ng travelers coming from affected areas ay nakatulong, nakapagpababa ng kaso. Malalaman po natin yan after so many months that we can study all of the numbers that we have right now. Last 2 questions, Ma'am Apples, and then Ma'am Sheila. Okay. Thank you. Ma'am, may mga reports po na lumalabas na may risk din daw yung mga buffet at hotpots sa COVID-19 dahil nga siguro dahil may close contact yung mga tao sa mga buffet at saka hotpots. Magkipag-ugnayan din po ba kayo sa F&B, food and beverage industry? Kami po ay nakikipag-ugnayan actually sa lahat ng sektor sa ngayon. No? Sa lahat po ng sektor, nakikipag-ugnayan po kami sa ngayon. Financial sector, even the food and beverage. We just had our meeting last week, I think, with the hotel owners together with the Department of Tourism. So, ang gusto lang po namin ipakatid sa inyo lahat. Kung ano man po ang ating mga binibigay na advisory para sa pag-iwas, these are general precautions. Hindi mo natin kailangan tukuyin na pag ikaw ay nag-buffet, pag ikaw ay nag-shabu-shabu ba, ikaw ay makakakuha ng sakit. General precautions means kapag maraming tao, syempre gusto natin umiwas, no? At hindi naman po sinasabi na minamandato, huwag kayong pumunta sa mga ganyan. Hindi po natin sinasabi yan sa ngayon. Ang sinasabi lang natin, we practice our universal precautions. Kung sakaling hindi maiwasan, kailangan umattend ng mga ganito, we know what to do. Cough etiquette, magugas maigi ng kamay, and pag may naramdaman po tayo, tumawag agad sa aming hotlines. We cannot confirm
cannot say tama po yan na kapag yung mga sa buffet and shabu-shabu, kasi hanggang ngayon naman po, wala pang direct evidence kung saan nag-originate talaga. Diyan po ba dun sa mga exotic animals sa China, hindi pa po yan nasasagot. O talaga bang nanggaling na from an animal going to a human and then human to human. Marami pa hong hindi nasasagot ngayon ng siyensya at aabangan pa po natin bago tayo magkaroon ng definite answers to that. Last question, Ma'am Sheila. Ma'am, regarding po sa polio, walang plan to expand yung vaccination sa lahat ng regions since nagkaroon ng rise nila? Nag-uusap pa kami, ma'am, no? Actually, nasa back ho yan ng mind namin. Of course, you would want that. But also, inaantay ho namin yung rekomendasyon ng ating Technical Advisory Group ng WHO kung saan sila po yung nagbibigay sa amin ng direksyon kung anong gagawin natin kasunod base sa sitwasyon natin ngayon. So ngayon ho, inaantay lang ho natin yung rekomendasyon galing sa World Health Organization kung ano na ho yung susunod natin na step since we have identified again another case in Region 3. But while we are waiting for that decision or recommendation from WHO, ang kanilang inirekomenda na start doing the strengthening of surveillance. So nagre-retrospective review po kami ng mga records, pumunta na doon sa areas, nag-iimbestiga, and also we'd like to see and catch up the vaccination of our children in that area. Kung yung presence ng virus sa Cebu River, indication yun ng yung likelihood or possibility na magkaroon ng infection sa area. Oh well, pag nandun na ho siya dun sa daluyan natin ng tubig, nandun po yung posibilidad. But we are not saying na pwede na agad-agad, no? Pero yung posibilidad, the risk is there, of course. Okay, I think like two last questions na lang. May kumabot pa. Ma'am, and then Ma'am. Two single questions, please. Ma'am, follow up dun sa buffet. May health auditor kasi na na-interview kami and he was saying na tama po ba, mas mataas yung risk, kunwari kung in case na droplet na yung transmission, pag buffet, like, magkaharap daw kumakain, so there's saliva, parang yun ang kanyang hypothesis, kaya mas maraming nagkasakit dun sa cruise as compared sa mga airlines na hindi naman ganun yung environment. May ganun po bang mga studies in terms of yung transmission ng mga respiratory na droplets? Yes, ma'am. Pag tinawag natin na droplet, yan po yung mga short distance lang po ang gina-travel. Halimbawa, sa nagsalita ka, umubo ka, kaway dumura, 3 feet po ay yung virus ay pwede mong maipasa. No? Yan yung droplet infection. Pero ayoko pong mag-zero in doon sa sinasabi nyo pag nag-buffet ka o kaya kapag ikaw ay nag-shabu-shabu. Kasi tanggalin po natin tong impormasyon na to sa utak natin because we are going to scare people away. And our businesses would suffer because of this misinformation. Ang sinasabi lang mo natin sa ngayon, ang meron pa lang tayong ebidensya na sa ngayon, ang ating working na mode of transmission is through direct contact and through droplet infection. If it's going to affect, like when you eat in front of your friends, your neighbors, nandun po yun sa general context, kaya tayo nag-universal precautions. Pero wag po natin idawit na dapat at gamitin, no? Kasi it's going to spread again, news that will scare people, yung tungkol sa buffet and anywhere you can get it actually, kahit saan, pwede mo makuha, kahit sa pag-uusap natin yan, pwede natin makuha, no? Ang sinasabi lang natin, iwasan natin at tayo ay mag-practice ng precaution na sinasabi natin. Last question, Ms. Aguilar. As it would DOH or the Interagency Task Force consider yung protocol like from those who came from Wuhan, since meron po positive case nga ng Filipino sa cruise ship, would you follow that protocol or meron po bagong pinag-uusapan ngayon ng Interagency Task Force to at least have the case management of those who will be coming from the cruise ship po? Actually, kung protocols pang pag-usapan ng guidelines, we have basic principles that we adhere to when we do our protocols. So whatever principles that we adhere to when we implemented these guidelines in the new Clark City, those coming from Wuhan, it will apply the similar coming from this cruise ship from Japan. Pero syempre, dahil po dun sa sitwasyon na mas madami sila, contained yung kanilang space, and the other things that has to be considered, meron po tayo mga siguro may dadagdag na additional protocol or guidelines for us to be able to appropriately manage to mga galing sa cruise ship na uwi dito sa Pilipinas. Okay, thank you very much. So that concludes our daily
DZXL. Pulso ng Metro! Yan po mga kasama ang daily and regular na press briefing po na binibigay ng Department of Health sa ating mga kababayan kapugnay po yan sa COVID-19. At ang detalye niyan ihahatid sa atin ni ex-Radyo Mandos, Joyce Adra. Kasamang Joyce. Kasamang Deo, kinumpirma nitong si Health Assistant Secretary Maria Rosario Berheri na as of 12 noon today. Ngayong araw na ito ay 171 itong patients under investigation at nakakonfine sa iba't ibang health facilities. Umaabot naman niya sa 350 na patients ang na-discharge na sa ugnay ng COVID-19 at ayon kay Dr. Berhere, nagpapatuloy ang monitoring sa mga nakasalamuhan ng mga nagpositibo sa virus at wala naman anyang nagpositibo sa mga natunton ng nakasalamuhang mga pasyente o itong mga nagpositibo. Pero pinapayuhan sila na magpatuloy sa patuloy ang monitoring habang naka-home quarantine. Kinumpirma rin nitong si Asik Berheri na sa 49 na Pinoy na umuwi mula Wuhan na China ay wala sa kanila ang nakitaan ng sintomas ng virus. Sa issue naman anya ng repatriation sa mga Pinoy na sakay ng Diamond Princess sa cruise ship, pinag-uusapan pa anya ng task force ang hinggil sa pag-uwi sa mga Pinoy, pero sila ay otomatikong sa ilalim sa 14 na araw na quarantine. So sandaling sila ay umuwi ng Pilipinas. Sinabi pa nitong si Asik Berhere na wala pa rin ebidensya na magkukumpirma na airborne ang COVID-19 bagamat patuloy na tumataas ang bilang ng mga nagpositibong sakay ng cruise ship na naka-quarantine sa Yokohama, Japan. Hindi rin anyang masabi kung humupa na o hindi rin nila makumpirma pa kung talagang humuhupa na ang virus bagamat bumababa na ang bilang ng mga nakikitaan ng sintomas nito sa bansa. Hindi pa daw dapat maging kampante ang publiko ayon dito kay Yusek Berhere. At pinawi din ni Dr. Berheri itong pangambahin sa sinasabing mula sa droplet sa buffet sa Diamond Princess ang pagtaas ng kaso ng COVID-19 anya mula sa direct contact lamang ang maaaring mahawaan ng virus. Posible anya na dahil sa maliit na lugar na kanilang ginagalawan sa barkong dahilan kaya marami ang nahawaan ng virus o nagkahawa-hawa na. Samantala, nagpaalala din ang DOH walang dapat ay kabahala sa tumataas na kaso ng polio. Basta't panatilihin lamang ang kalinisan. Kaugnay kasi ito kasamang Deo ng isa pang kaso ng polio nga na naitala ng Department of Health sa Nueva Ecija kung saan umaabot na sa ngayon sa 17 ang kaso ng polio sa bansa at ang pinakahuling ang nadagdag ay itong isang taong gulang na batang lalaki mula sa Cabanatuan na City Nueva Ecija na nagkaroon ng lagnat at bigla na lamang ito na nanghina sa kanyang kaliwang lower limb o lower leg kasama nga Deo. Okay, maraming salamat kasamang Joyce. Mula dito sa Department of Health, Radyo Mandos, Joyce Coliandas Adra, Tatak Armen, DZXL 5. DZXL. Pulso ng Metro! Mga kasamang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Santon Plus Herbal Capsule. Ito ay may taglay na antioxidant at anti-tumor properties na tumutulong maiwasan tubuan ng bukol ang ating katawan. Santon Plus Herbal Capsule mabibili sa mga butika. At ngayon available na po sa South Star Drugstore at available na rin sa TGP, The Generics Pharmacy, ang Santon Plus Herbal Capsule. Hanapin lamang po yung may tatak Doc Samaritan pagbili ninyo. Sabayan din yan na pag-inom ng Mighty C, ang alkaline na vitamin C. Magandang kombinasyon at epektibo. Bumili na ng Mighty C at Santon Plus Herbal Capsule. Para sa inyong reservation, tanong at orders, tumawag o mag-text sa DZXL 0927-519-2267 at hanapin si Kiko Teves o pumunta ng personal para bumili dito sa DZXL 4th floor Guadalupe Commercial Complex. Tapat lamang po yan ng MRT Guadalupe Station. DZXL. Pulso ng Metro! At narito naman ang Nature Soya Coffee. Napatunayan ng mga eksperto na makatutulong na patibayin ng ating immune system para labanan ng mga karamdaman. Ang Nature Soya Coffee, mga kasama, ay may sangkap na soya, mangosteen at agaricus mushroom na makatutulong na balansehin ang testosterone level ng mga kalalakihan para maiwasan ang pagkakaroon ng prostate problem tulad ng prostate cancer. Kaya uminom na ng Nature Soya Coffee, ang kape na gagabay sa inyong kalusugan. Mabibili ito sa mga butika. DZXL. Pulso ng Metro. Yan po mga kasamang kabuuan. Siyempre, nagbigay daan tayo sa press conference na mahalaga po para malaman ng ating mga kababayan kung ano na ba ang update ng ating pamahalaan, partikular ng Department of Health sa kanilang ginagawa at mga nangyayari patungkol po
sa sakit na COVID-19. Ako po'y magbabalik sa Dzxl Pulso ng Metro bukas po ng umaga, alas 6:30 hanggang alas 7 ng umaga at alas 12:30 hanggang alauna naman po ng tanghali. Magkarinigan po ulit tayo. Pulso ng Metro. Walang balitang palalampasin, walang problema, hindi papansinin, mga basura sa kalsada, madilim na kalye, maruming estero at mga baradong kanal. Hindi namin palalampasin sa DZXL Pulso ng Metro. Oras mga kasama sa buong Pilipinas, 1:11. Ang oras ay hatid sa inyo ng Employees Compensation Commission, ang pag-aalaga sa mga